Patay sa pananaksak ang isang lalaki sa Tondo, Maynila. Ang suspect, dating kinakasama ng kanyang nobya na aminadong nagawa ang krimen dahil sa selos. Nasa frontline na balitang yan si Justin Punsala. Bakas pa ang dugo sa kama, sahig at pader ng bahay na ito sa gagalangin Tondo, Maynila, kung saan pinagsasaksak ang 22 taong gulang na si John Cyrus Buenafe. Nadala pa sa ospital ang biktima pero binawian din ang buhay makalipas ng ilang oras. Ang sospek sa pananaksak, kinilalang si Eri L.G. Hakobe, dating ka-live-in ng girlfriend ng biktima. Aminado si Hakobe sa krimen. Nagawa niya raw ito matapos maabutang magkasama ang biktima at ang dating niyang live-in partner na si Tricia Unya Mayor. Giit ni Hakobe, hindi pa umano sila hiwalay ng babae pero aminado siyang nagkakalabuan na sila sa nagdaang dalawang buwan nahuli ko po sila sa kwarto ng girlfriend ko po. Nakayaka po sila tapos po yung lalaki po, nakaboxer lang po. Nakadampot po ako ng kutsilyo doon po sa kanila. Yun po, di ko na po napigilan yung sarili ko dahil po sa pagmamahal kaya ako po nagawa yun. Pero ayon sa mga kaanak ng biktima, matagal nang magkarelasyon sila Buena Fe at dating kinakasama ng sospek. Hinala pa nila, pinagplanuhan ang pananaksak. Hindi, hindi nagkataon kasi Dumating siya, may dalawang may dalawang kutsilyo na nakatali na sa kamay niya, na suot helmet siya. Habang pumasok siya sa bahay, which is kasi kabisado niya dahil matagal na siyang nakatira doon. Ngayon, nabuksan niya yung pinto, nadiretso sa kwarto ng babae, doon niya sinaksak yung pamangkin ko. Humingi ng tawad siya ko sa pamilya ng biktima patawad po sa pamilya po nung na patay ko po patawad po sana po bigyan niyo po po ako ng pagkakataon madami pa po, po akong pangarap bagay na hindi tanggap ng pamilya Buena Fe ah, mabulok na lang talaga siya pagdusahan niya ko ano yung ginawa niya kung pwede lang talaga kung pwede lang pag pag pagbayaran niya ng buhay din kasi madami pang pangarap yung pamangkin ko. Inihahanda na ang kasong homicide laban sa sospek. Nagbabalita mula sa frontline, Justine Punsalang, News 5.